ريتو للكمولي أكتر من تجيري تعبتنا فيني ونفيك how to subdivide that area using the abanan. So let us say mayroon kang lupa na mayroon na kalagay tapos na mayroon at gusto mo siyang subdivide sa dalawang area, dalawang equal area, so lalagyan mo siyang dividing line. Yan yan ang social din natin. Hindi naman point na yan, nagkaroon dividing line. So kaya muna natin gagawin ay pupunin natin yung sukat ng diagonal. So yung base sa example na to, ang diagonal niya ay 6.08 saka 6. So ang gagawin niya, kukuha kayo ng metro, kukuha din lang. Pag nakuha niya ang sukat niya, so sa example na to, ito yung lote, ito yung sukat. So, pag nakuha niya yung sukat niya sa actual, kung magigitan ng metro, kukunin yung area, ang formula na gamit, yung experience, kung na D1 times D2. So D1 is 6.6, D2 is 6.08. So yun lang, area is 1/2 6 times 6.08. Ang area na yun is 18. So 18 ang kanyang buong area. So syempre, pag ang gagawin mo, i-divide mo sa to. Yan, i-divide mo sa to. At kukunin mo ngayon ang mga diagonal. Okay? So, ang gagawin mo sa to dyan is 18 divided by 2 is 9. So, i-equate mo ngayon yung 9 doon sa formula. So, 1/2 D1 at D2. D1 times D2. So, ngayon, mag-a-assume ka ng D1. Let us say D1 is 4. Bakit 4? Kasi, mas malaki siya sa 3.61. Kasi, ang gagawin mo rito is magre-reduce ka. Magre-reduce mo siya para kung saan mag-intersect sa line na yan. Yun ang inyong intersecting point. Nagagamitin mo connecting point para sa divided line. So, base sa example na to, ito, yan, sa actual, lalagyan mo siya ng string, kaya tali o nylon rope para pag nag-reduce ka ng 4, makikita mo kung saan yung intersection. Okay? So, let us say D1 is 4. So, ang gagawin mo yan, hanapin mo ang D2. Using the formula, ito, 1/2 D1 D2, gagawa ka ng bagong equation. Ang view ngayon, hanapin is D2, yung 9, kalahati ng area, kasi yan ang sukat ng area mo ngayon, yung kalahati, 9 equals to 1/2 times 4 times D2. So, by cross multiplication lang, o, yung 9 times 2, lagay mo doon, sa taas, yung 1 at 4, ibaba mo, kaya magiging 4 times 1. So, ibababa mo siya dito. Yan. Yung 1 sa baba at yung 4 sa baba. Cross multiplication lang yan. Nagawin yung principle dyan. So, mathematics lang yan. Hindi niyan dapat sa pata. Kayo dapat alam niyo na kung kayo inuminig sa computation. Dapat alam niyo na ito. Yung cross multiplication. Knowing this, ang lalabas natin dito ngayon ay 4.5. After getting 4.5 dito, start mo rin siya ulit. Using the same principle kaya nagyan natin, i-reduce mo siya. So, itong ito ay tali o kaya tape line o measuring tape na ang haba is 4.5 meters, i-reduce mo. Yan. So, kung saan mag-intersect, nagyan mo siya ng marker. At yun na ngayon ang iyong point. Ipoconnect mo lang siya ng line para maging dividing line. Okay? So, para mas madaling maintindihan, yan yan. So, yan ang mga mukhang mo, A, B, C, D. Sigmo mo yung 4, sundos ang 4, tapos in-radius mo, mag-radius ka, kung saan mag-intersect, lagyan mo ng marking. Meron din yung 4.5. I-radius mo siya, kung saan mag-intersect, lagyan mo ng marking at i-connect ako ng line. Yan ang ating ngayon, dividing line. So, fully divided na yan. So, I hope meron kayong bagong natutunan mga construct. Hanggang sa muli.